Rosita's POV Bati na tayo at magbabago ka na? Magiging mabait ka ba hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa mga kasama natin dito sa bahay? Nag-aalangan kong tanong. Isang ite ang gumuhit sa labi nito bago tumango. Yes, magbago na ako. Hindi na ako magagalit. Magstay ka lang, please. Sagot nito na may kalakip pang lambing sa kanyang boses. Di ako umimik at kunwari malayo na nag-isip. Kung papayag ako, may isa pa akong kondisyon na gustong iset sa'yo. At kapag hindi ka pumayag, mag resign na talaga ako. Para nakot kong wika sa kanya. Natigilan to habang titig na titig sa akin. What is it? Dagdag sahod? Kung pera, walang problema. Magkano bang kailangan mo? Tanong nito. Di ko naman mapigilang pagtaasan siya ng kilay. Ngayong pinipigilan niya ako, ayos na rin siguro na ibalik ko rin sa dati ang trato ko sa kanya. Nasaanin na kasi ako eh at mahirap pigilan ng sarili kapag hindi ko ma-express ang mga gusto kong sabihin sa kanya pero pera agad hoy Mr. Carson Velasco Sandoval. hindi sa lahat ng oras pera pera lang oo oh, mahirap ako pero mas gusto kong kumita galing sa pinagpaguran ko no nakalabi kong sagot sa kanya isang mahinang pagdawa ang narinig ko mula sa kanya Pagod to sa magod okay fine ano bang kondisyon mo tanong nito na patitig mo na ako sa kanya Nagtataka kasi ako dahil ang bait niya ngayon eh. Sana nga lang wala na expiration ng kabaitan niya para naman everybody happy. Kailangan mong tulungan ang sarili mong gumaling. Ibig kong sabihin, pumayag ka na ipagamot ka para muli ka ng makalakad. Diretsahan kong sagot sa kanya habang titig na titig sa kanyang mukha. Interesado kasi ako makita kung magiging reaksyon niya. Bagya akong kinabahan ng kumunot ang noon nito at naningkit ang mga matang tumitig sa akin. Kung ayaw mo, di wag mo. Aalis na lang ako. Inunahan ko na siya kaysa naman pagalitan na naman niya ako. Isang malakas na buntong hininga ang narinig kong muli sa kanya bago to malungkot na tumitig sa kawalan. Bakit ko pa itatry? Gayong alam ko naman sa sarili ko na magbabago din naman ako. Wala na akong pag-asa para sita kaya humiling ka na lang ng iba. Malungkot na sagot nito. Kagad naman akong napasimangot. Napaka negative niya talaga. Dinig ko kay Ma'am Jolie, matalino naman daw to, pero bakit bobo pagdating sa mga gandong bagay? Yan ang mahirap sa'yo. Hindi mo ba nga sinusubukan, sumusuko ka na kaagad. Ikaw lang naman ang nagsasabi na hindi ka nagagaling eh. Hindi rin naman sinabi ng doktor mo na isang daang porsyento hindi ka nagagaling. Ginagawa mo lang komplikadong lahat gayong kaya naman mag-hire ng pinakamagaling na eksperto para muli kang makalakad. Sagot ko sa kanya. Natigilan naman to habang titig na titig sa akin. Isang kimingiti ang pinakawalan ko sa kanya bago ulit ako nagsalita. Patunayan mo sa lahat na hindi pa katapasan ng mundo, Sir Carson. Hindi mo ba naiisip ang mga pangarap mo? Ayaw mo na bang iperso ang mga nasimulan mo na? Muling wika ko. Malungkot tong napailing at muli tumitig sa akin. Paano kung mabigo ako? Nagsasing lang tayo ng oras. Sagot nito. Makakalakad ka ulit. Nakalimutan mo na ba ang payasay ng doktor mo? Ikaw lang ang makakagawa ng paraan para muli kang makalakad. Kailangan mong tulungan ng sarili mo, Sir Carson. Don't tell me na duduwag ka. Sagot ko sa kanya. Sinasabi ko na gusto kong sabihin sa kanya kung anuman ang laman ng isipan ko. Nakakapanghinayang naman kung habang buhay siyang magmumukmok dito sa kwarto. Ang pogi niya, tapos siya pa ang first kiss ko. Kaya naman dapat talagang muli na makalakad at bumalik siya sa naramalang buhay niya maliit na porsyento. Mas malaki ang porsyento na mabibigo lamang ako. Sagot nito. Bahala ka na nga. Bakit pang hirap mong kausapin? Kung ayaw mo, hindi aalis na lang ako. Bigat mo kaya? Hirap na hirap na ako sa kakaalalay mula sa'yo. Sa kama hanggang sa wheelchair. Tapos kinis mo pa ako kanina. Walang preno kong sagot at mabilis na naglakad patungong pintuan ng kanyang kwarto. Bahala na nga siya. Magpapalamig muna ako. Okay, fine. Susubukan ko. Susubukan natin. Bago ko napihit ang seradura ng pintuan ng kanyang kwarto, ay muli itong nagsalita. Natigilan ako at dahan-dahan na muling humarap sa kanya. Ibig mong sabihin, magpapagaling ka na? Papayagan ng dumaan sa proseso para muli kang makalakad? Nakangiti kong tanong. Dahan-dahan naman itong tumango. Laro namang dumawa kang pagkakangiti ko sa kanya. Yes, dapat ganyan. Positive lang palagi. Walang mangyayari kapag hindi kikilos. Walang mangyayari kung uupo ka lang dyan at magta palagi na parang bata. Ngiti-ngiti -ngiting kong wika sa kanya. Kapag hindi ako nagtagumpay, hindi mo na ba ako susukuan? Tanong nito. Walang pag-aalinlangan nilapitan ko siya at hinawakan sa magkabilang ang balikat. Pinisil-pisil ko pa yon at para bang minamasahe? Tagumpay or hindi, tagumpay, Nasa tabi mo lang ako palagi hanggat kailangan mo ako, sir? Nakangiti ko ang sagot sa kanya. Narinig ko ang mahinantong pagtawa bago ko maramdaman ang paghapit niya sa bewang ko. Parang bigla naman akong nanigas. Sa kinatatayuan ko, wrong move. Bakit nga pala ako lumapit sa kanya? At bakit ganito ako itrato ni Sir Carson? Naramdaman ko pa ang pagdikit ng pisngi niya sa tiyan ko habang narinig ko mula sa kanyang bibig ang salitang pasasalamat. Siguro ko may ibang nakakakitang tao sa amin, baka iisipin nila na may relasyon kami. Pero tama ba talaga itong nangyayari sa amin? Nagkising kami kanina tapos eto na naman. Kung makayakap siya talaga para kami magjowa. Hmm, sir, pwede ba na bitaw muna? Kukunin ko lang ang mga gamot na dapat kong inumin. Kinakabahan kong wika sa kanya. Ano nangyayari? Bakit may ganito sa pagitan naming dalawa? Okay. Narinig kong sagot nito sa bitaw sa akin. Kagad naman akong lumayo sa kanya at kinuha ang isang baso ng tubig at gamot at kaagad na iniabot sa kanya. Walang sabi-sabi, kaagad naman niyang ininom iyon. Hindi katulad noon, napahirapan pa ang pagpapainom ng gamot sa kanya. Sana, ganito na lang palagi. Kumain ka na ba ng breakfast? Tanong nito sa akin. Natigilan naman ako. Oo nga pala, hindi pa ako kumakain. Ganito naman palagi ang senaryo tuwing umaga. Aasikasawin ko muna siya bago ko pupunta ng kusina para kumuha ng makakain. Hindi pa po sir, mamaya na lang po siguro. Nakangiti kong sagot sa kanya. Kagad namang nagsalubong ang kilay ko. Bakit hindi pa? Alas 9 na tapos hindi ka pa kumakain? Bakas ang ines sa boses nito habang sinasabi ang katagang iyon. Natameme naman ako. Bakit parang galit na naman siya? Eh, hindi naman siyang nagugutuman. Magalit siya kung hindi ko siya napagsalbihan ng maayos. Nagtataka pa nga ako na napansin ko na dinampot niya ang kanyang cellphone at may tinawagan. Lalo ko nagulat nang napagtanto ko kung sino ang kanyang kausap. Manang, mag-aakit ako ng pagkain ni Rosal Risita dito sa kwarto. Utas ito kay Manang. Hindi ko naman maiwasan na mapaawang ang bibig ko dahil sa gulat. Ano daw ang gusto mong kainin? Nahimasmasan lang ako sa pagkagulat nang marinig ko ang tanong niya. Kaagad naman itong umiling. Ako lang po bang bababa para kumuha ng pagkain? Hindi niyo na po kailangan iutos sir. Taranta kong sagot sa kanya. Nakakahiya. Baka ko anong isipin sa akin ng mga kasamahan ko. Kung ano ang available na pagkain dyan sa kusina, yan ang iakat ninyo dito. Bilisan ninyo. Narinig kong uto si Sir Carson sa kausap niya at kaagad na binatay ang tawag. Hindi ko naman maiwasan na hindi mabangwi. Talaga bang seryoso siya? Gusto niya akong padalhan ng pagkain dito sa kwarto. Gayong po pwede naman ako na bumaba. Hindi ako amo para pagsilmihan ng mga kasamahan ko. Nakakahiya sa kanila. Next time ayoko nang marinig pa na hindi ko makain ka sa tamang oras. Paano kung ikaw naman ang magkasakit? Kastigo pa nito sa akin. Sa probinsya nga namin, kapilang ayos na eh. Sa'yo naman ako sa ganitong oras ng kain, sir. Sa probinsya nga namin, kapilang ayos na. Tapos mas mabigat kumpara dito ang trabaho ko. Sagot ko sa kanya. Bakit? Ano bang ginagawa mo sa probinsya ninyo? Ano bang trabaho mo doon bago ko lumawas dito sa Maynila? Tanong nito. Tumutulong po kay nanay at tatay para makapagtanim ng palay ng mga magsasaka na may sariling lupa. Tapos, arawan ng sahod ko. Sayang din po kasi. Pambili din po ng bigas ang kikitain ko. Nahihiya kong sagot sa kanya. Kurot no ako nito na tinitigan. Nagtatanim ka ng palay? Hindi ba mahirap para sa sa'yo ang trabahong iyon? Tanong nito, baka sa boses ito ang hindi makapaniwala. Kapag mahirap ka lahat gagawin mo, malagyan lang ng laman ang tiyan mo at kumakalam na sikmura. Sa dami ng mga kapatid ko, kailangan ko talaga na tulungan sila nanay at tatay para lang kumita ng pera. Nakangiti kong sagot sa kanya. Hindi ito nakaimik. Ilang saglit pa ako nitong tinitigan na para bang may malalim na iniisip. Ilang saglit na katahimikan ang namagitan sa aming dalawa bago to muling nagsalita. Bakit? Ilan ba kayo magkakapatid? Interesadong interesado nitong tanong. Labing tatlo po. Sagot ko at tila ba nagulat ang kanya mga mata habang titig na titig ito sa akin. Parang hindi ito makapaniwala. Labing tatlo. Di ko maiwasan na mapangiwi. Sa bagay, Sino ba naman kasi ang hindi magugulat? Ang hirap na nga ng buhay, anak pa ng anak si nanay. Mabuti na nga lang at na menopause na siya eh. Wala nang kakayahan magbuntis si nanay ngayon. Kabisado naman po. Ewan ko nga ba kila nanay? Masyado yata silang nag-enjoy sa kakagawa ng bata. Hindi rin na naiisip kung gaano kahirap ang buhay. Wala sa sarili kong sagot. Well, mas marami, mas masaya. Baka nakalimutan lang nila ang family planning. Nakangiti pa nitong sagot mahal ko naman lahat ng kapatid ko. Pero kung hindi, sana nag-anak ng nag-anak ang mga magulang ko. E di, sana hindi kami nakakaranas ng ganito kahirap ng buhay. Dumating na nga sa point na halos wala na kami makain. E dami kasi namin at saka nagsipag-asawa ng iba kong kapatid para ng matakasan nila ang hirap ng buhay para nagsusumbong kong wika kay Sir Carson. So, totoo pala ang sinabi ni Julia na kapag araw ng sahuran, pinapadal namang lahat sa mga magulang ang sweldo mo? Hindi ka ba nagtitira ng para sa'yo? Tanong nito. Nahihiya naman akong tumingin sa kanya. Mas kailan po kasi nila yun, sir. Hindi ko naman kailan ng pera dahil libre naman ako sa lahat ng pangailangan ko dito. Sagot ko sabay solyap sa kanya. Titig na titig pa rin ito sa akin habang may nababasa akong kakaiba sa mukha niya. You're in a million. Hindi ako nagkamali na pinagkatiwalaan kita. Narinig kong bigkas nito. Di naman ako makapaniwalang napatitig sa kanya. Hindi ko kasi gets kung anong ibig niyang sabihin eh. Carson's POV. Sa totoo lang, hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit nagawa kong halikan si Rosita kanina. Para kasing meron nag-udyok sa akin na gawin yun. Para kung biglang na hypnotismo sa ang kinitong ganda at hindi ko na nga napigilan pa ang sarili ko. Simula nang dumating siya sa buhay ko, alam ko sa sarili ko na malaki ang ipinagbago ko dahil sa presensya niya. Tinikman ko ang labi niya at hindi nga ako nagkamali dahil yun na yata ang pinakamasarap na labi na natikman ko sa tanang buhay ko. Yes, Aminado ko na bigla ko nawala sa sarili ko kanina. Kung may lakas ng sigurong pa ako, baka hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Baka naangkin ko na siya ng paulit-ulit. Nakakagigil naman kasi ang angkin niyang ganda at kainosentihan. Pinilit ko na itago sa kanya ang nararamdaman ko dahil natatakot ako na baka mabastad lang ako dahil sino ba namang tanga ang papatol sa isang inutil na kagaya ko. Pero hindi eh, hindi ko pala talaga kaya na magtimpi. Hindi ko pala talaga kayang supilin ang nararamdaman ng puso ko. Habang tumatagal, lalong gumayabong ang paghanga na nararamdaman ko para sa kanya. Aminado ko nakakaiba siya sa lahat ng mga babaeng nakilala ko. Napakanatural niya at kung magsalita siya, ramdam ko na hindi niya ako pinaplastik. Sinasabi niya ako naman ang laman ng isipan niya at mahilig siyang pumatol sa akin kapag alam niyang galit ako. Amazona ko minsan at ayaw magpatalo na siyang una kong napansin sa kanya. Isang napakagandang Amazona minsan. Para kong kinikilite kapag iniirapan niya ako. Ewan ko ba, lalo kasi siyang naging cute sa paningin ko eh. Pero sa kabila pala ng hirap ng buhay na naranasan niya, napaka-positibo niya pa rin. Ilang beses nga niya akong hinikayat na magpagamot at huwag mawala ng pag-asa sa buhay. Pero ako itong palagi nilang nagmamatigas. Mabuti na nga lang at mahabang pasensya niya at di niya ako sinukuan. Nandyan pa rin siya kahit palagi ko siyang nasisigawan at nasusungitan. Parang walang epekto sa kanya ang galit-galitan ko eh. Bagkos ang lakas pa nga ng loob niyang sagot ako. Parang tama yata ang palagi niyang sinasabi sa akin. Para ko isang bata nagtatantrums dito sa loob ng kwarto ko habang hinahayaan ko ang sariling magdugmok. Ayoko ng tulungan ng sarili ko na gumaling at manumbalik ako sa dati. Tama naman kasi talaga siya. Silang lahat. Walang sino mang makakatulong sa akin para makalakad ulit kundi ako lang. Kailangan ko maging positibo sa lahat ng bagay kung gusto kong bumalik sa dati ang buhay ko. At kung gusto kong maangke ng babaeng nagpapatibok ng puso ko, hindi dapat ako magpabaya at panghinaan ng loob. Si Rosita na habang tumatagal lalong gumaganda sa paningin ko. At habang tumatagal malaking bahagi ng puso ko ang inuokopan niya. Nanamalayan ko na lang tuloy ng nahulog ang loob ko sa kanya. Tama siya. Bakit hindi ko pala subukan na magpagamot? Wala naman mawawala, di ba? Kung gumaling ako, hindi mas mabuti. Pero kung hindi, kailangan ko na tiligurang sanggat tanggapin ang katotohanan na makukulong na ako sa upo ang gulong habang buhay. Muli akong napasulip kay Rosita. Magana natong itong kinakain ng pagkain iniutos ko kay Manang kanina. Kumakain pala siya ng late para lang sa akin. Ramdam ko rin na ibinibigay niya ang best niya para mapagsalbihan ako. I think kailangan ko ng kausapin ng doktor ko. Gusto ko nang malaman ang next step para maampisa na ang proseso para makalakad ulit. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para na din kay Rosita. Yes, kay Rosita na naman. Siya na lang palagi. Ang makulit na si Rosita na nagpapangiti sa akin araw-araw. Ang taong nagbigay sa akin ng lakas para lumaban. Ang babae nagbigay sa akin ng realisasyon na hindi pa katapusan ng mundo. Aminado naman ako. Tinamaan talaga ang ego ko nung sabi niya sa akin kanina na masyado raw akong mabigat. Kawawa naman pala talaga mahal ko eh. Na hindi ko man lang napapansin na labala ko kaka-self pity. Promise. Simula ngayong araw, hindi na lang sarili ko ang palagi kong iisipin. Si Rosita na. Gagawin ko siyang motivation sa pang-araw-araw kung buhay. Sa isipin yon, hindi ko maiwasang mapangiti na hindi naman nakaligtas sa paningin niya. Habang kumakain kasi napansin ko, pasulyap-sulyap pa rin to sa akin. Kanina pa niya ako inaalok na saluhan ko daw siya, pero tumanggi ako. Konti lang kasi ang dala ni Manang na pagkain at nagluto pa raw sila. Rice pa lang gustong kainin ni Rosita kapag umaga, kaya ayoko na siyang agawan para mabusog naman siya. Sir Carson, ang cute niyo po kapag nakangiti kayo. Narinig ko pang pa wika nito. Hindi ko alam, kung binobola niya lang ako dahil tatawa siya habang sinasabi niya ang katagang iyon pero nagmarka pa rin sa puso niya ang sinabi ko. Simpleng salitang nakakatulong para gumaan ang pakiramdam ko. Bilisan mo nang kumain, mamaya na ang daldal. Kunwari, istrikto kong sagot sa kanya. Di nakaligtas sa paningin ko ang pagsimangot ito sa bayirap sa akin. Napansin ko kikibot-kibot ang labi nito na alam kong may sinasabi siya pero ayaw niyang iparinig sa akin. Napapailing na lang ako habang pinipigilan ko. Ang muling mapangiti. Ang cute talaga. Ang sarap niya sigurong panggigilan. Ang sarap niya sigurong ihiga dito sa kama ko. Paliguan ng halik ang buong katawan. Heist. Sana lang talaga gumaling na ako para magawa ko na yon. Sana lang talaga bigyan niya ako ng isa pang pagkakato ni Lord para makalakad ulit. Rosita POV Habang kumakain ako, di nakaligtas sa paningin ko ang pangitingiting si Sir Carson. Ilang beses ko rin siyang nahuling pasulyap-sulyap sa akin. Pero kahit pilit kong ignorahin yon, hindi ko talaga kaya. Feeling ko talaga may mali sa kanya eh. Baka nang dumuwag ang tornilo sa utak niya at napasukan ng hangin ng pag-iisip. Para kasing laki ng pinagbago niya. Di tuloy ako makakakonsentrate sa kinakain ko. Sir, ano nakakatawa? Baka gusto mong kumain. Huwag ka lang mahiyang magsabi dahil hindi ko naman puto kayang ubusin. Muling aloko sa kanya. Baka kasi gutom eh. Feeling ko nga binabantay niya bawat pagsubo ko dahil patingin-tingin siya sa akin. Di ko tuloy nalalasahan ang pagkain ko. Nahihiya ako sa kanya dahil baka kasi isipin niya masiba ako. Kung bakit naman kasi nagpamilit pa siyang padalan ako ng pagkain dito sa kwarto. E pwede naman akong bumaba ng kusina anytime para kumain. Ewan ko ba kung ano na naman drama nitong amo ko. Kakaiba talaga ako mag-isip minsan eh. Baka mamaya ako nung isipin ng mga kasamahan kong katulong dito sa bahay. Ilang beses pa namang nagpaparinig sa akin ibang mga katulong dito na kung ano daw bang sekreto ko. Bakit ko ba napapaamo si Sir Carson? Bilisan mong kumain, Rosita. Naiinip na ako. Gusto kong pumunta ng garden para makapagpaaraw? Sagot nito. Di ko maiwasang mapasimangot. Bilisan ko raw. E paano kung mabulunan ako? Isa ba bakit kailangan niya pa akong hintayin? Ganyan kaya niya naman sana numabas ng bahay kahit mag-isa siya. High-tech ang wheelchair niya at kaya niyang i-operate kahit mag-isa lang siya. Ayan na po. Dapat kasi tinilungan niya ako para maubos ka agad eh. Reklamo ko sa kanya. Di na siya sumagot pa dahil biglang tumunog ang cellphone nito. Si Ma'am Julian ang tumatawag at muli kong tinoon ang buong atensyon ko sa kinakain ko. Iniiwasan ko na rin mapasulyap sa kanya. Nakakalunod kasi talaga ang mga titig niya eh. Para may gustong ipaabot sa akin. Habang abala si Sir Carson sa pakikipag usap sa kanyang ina, binilisan ko na rin ang pagkain. Nang matapos ako, kagad akong sumenya sa kanya, nalalabas muna bet-bet ang aking pinagkainan. Abala pa rin kasi talaga to sa pakikipag usap sa kanyang ina. Inopen up pa nito kay Madam Juliana ang balak niyang magpagamot at nagpapatulong siya para papuntay ng doktor dito sa bahay para makausap niya at ng payo para sa sunod na step na gagawin niya. Huli kong narinig ang assurance ni Madam Juliana na uuwi raw mamayang hampon para personal nilang maasikasa si Sir Carson. Siyempre, alam kong walang mas excited sa lahat ng resusyon ni Sir Carson kundi ang buong pamilya. Masaya ako numabas ng kwarto habang bitbit -bit ko ang mga pinagkainan ko. Nakasalubong ko pa si Marites, ang lawandera. Nagulat pa ako na napansin ko ang pag-ihirap niya sa akin. Hmm? Kala mo ko sino mahinhin? Malandiri naman pala. Narinig kong ang bulong nito. Bigla ako nakaramdam ng Ines. Feeling ko ang ko pinaparinggan niya eh. Dahil kaming dalawa lang naman. Walang ibang tao sa paligid. Anong sabi mo? Sinong malandi? Ines kong kompronta sa kanya. Kahit saan talaga siguro may kontrabida eh. Sa lahat ng katulong itong si Marites na hindi namamansin. Palagi kasing busy sa mga labahin niya at alam kong nan pa man mainit na ang dugo niya sa akin. Siya lang kasi ang hindi ko makausap sa akin eh. Anong pinagsasabi mo? Ako ba ang kausap mo? Asik nito habang pailalim akong tinititigan. Parang gusto ng manlaki pati butas ng ilong ko. Hindi ako pinalaking palaaway pero parang sinusubukan yata ako ng marites na tuwa. May sinabi ka kanina at dinig na dinig ko yon. Sinong malandi? Tumaas na ang boses na tanong ko sa kanya. Muli ako nitong inirapan. Kung di lang ako takot na baka pabayaan sa akin tung hawak kong pinggan, baka naibato ko na to sa tagihawatin niyang pagmumukha eh. Sama mga naugali niya. Bakit tinamaan ka ba? Sapul ka ba? Di ka nakailag no? Sagot naman ito sa akin. Kagad ko tong pinaning kita ng mga mata. Talagang gusto kong subukan ng babaeng to ha. Hindi ka na nakaimik kasi guilty ka. Hindi kasi guilty ka. Palibasa ka sisip-sip ka kahit lahat ng pabor binibigay sa'yo. Kaya para di hamak na mas malaki ang sahod mo kumpara sa sahod namin dahil may extra service kang binibigay sa inaalagaan mo. Kala mo hindi ko kayo nakita? Humanda ka sa akin. Isusumbong talaga kita pag uwi ni na Madam Juliana. Nang iinis pang sagot nito sa akin. Kagad na nanlaki ang mga mata ko dahil sa sinabi niya. Hindi niya man direktang sabihan, alam ko, na may nakita itong hindi ka nais-nais sa pagitan naming dalawa ni Sir Carson. Shocks! Ano eksena kaya yon? Yung unang paghalik ba ni Sir Carson o ang pangalawa? Kagi, paano niya nakita? Huwag niyang sabihan na ninilip siya. Gayong palagi naman saradong pintuan ng kwarto ni Sir. Hindi ako sip-sip. Tsaka kung naman sinasabi mo, hindi totoo yan. Masyado ka lang talagang atribida dahil malaking inggit ingit mo sa akin. Dahil mas malaki ang sahod ko kumpara lang iyo. Inis kong sagot sa kanya at mabilis tong tinalikuran. Hindi ako naiinggit. Manandi ka lang talaga. Kaya napapaikot mo si Sir Carson? Pero wag kang pagkakampante kung ano man ang nangyayari sa inyong dalawa ni Sir. Hindi kanya niya saseryusohin. Gagawin ka lang niyang parausan dahil walang wala ka sa kaning kigan ng girlfriend niya si Valerie. Sagot nito. At talaga namang ikinumpara pa niya ako kay Valerie. Di na ako nila Nilapag ko na ang dalakong pinggan sa sahig at mabilis nung sinugod. Kung kay Sir Carson mahabang pasensya ko, pero sa katulad kong chimay na, ang galing pang manghus ka, wala akong time para pahabain ang PC ko, no? Ano? Ano? Lalaban ka? Gusto mo, sabunutan na lang eh. Para maingod-ngod ko na yung malantimong mukha sa sahig. Nagahamon ding wika nito at binitawan niya rin talaga ang bitbit -bit niyang labahin.